Hi, welcome to my channel. This is Lito Mendoza again, and this is my second segment for today, Sunday, May 24. Kasi marami akong mga topics na gusto kong para ito, papaano kumita sa pagbebenta ng real estate. Yan, yun ang gusto kong talagang laging i-share sa inyo ngayon, lalo na sa mga kabataan. Sinasabi ko nga sa mga co-vlogger ko na malaking kinikita, mag-sideline naman kayo na alam ko gusto nyo rin mag-sideline sa real estate. Kaya ito naman, yung kaninang segment, yung unang segment ko, sinabi ko how to be a real estate agent. Kaya more or less yung pati yung kano kikitain, and then registration para legal and licensed real estate sales makana, and you're authorized to sell real estate properties. Yun ang gusto kong kadalangan talaga. Sa una, yan lang muna. And then, padalawa. Ito na ang padalawa. Next steps or that you'll do is now, how to look for property to sell. Anong mga bebenta ko? O yan, baka sabihin nyo, wala naman ako bebenta. So, maghanap ka muna ng mga companies sa newspaper. Mga companies na nagbebenta ng mga house and lot. Para makapag-sell ka, house and lot. Or lote lang, pwede. Yung nagbebenta ng lote. Mas gusto ko mag-sell ka sa lote. Kasi ang lote, madaling ibenta. Kasi madaling ibenta kasi ang lote. Dahil bagamat mababa lang ang presyo, maybe mga, say, 200,000, 300,000, 500,000. Pero mabilis naman ang komisyon. Pang nag-down yun, commissionable na. Kasi ang house and lot package, medyo iba. Ang house and lot package, minsan, marami mga form, uutang pa yung bayar, so marami mga pinipilapan. Kaya, isang yan, para sa inyong mga bago na nagbebenta, yung mga co-blogger ko na gusto mag-sideline, yan, tsaka sa mga new generation, mga generation na mga bata na gusto magbenta, na gusto ko lote muna ibenta nyo para mabilis lang ang kita. Mababa man ng amount, peso value, pero mabilis ang kita. Yan ang gusto kong i-share sa inyo. Kasi ang house and lot, maraming mga in my experience, maraming mga form, maraming, usually mga buyer maglo-loan. Unless, yung independent ang independent na bahay, yung mga may dapuntahan ka, ang mga kaibigan mo, nagbebenta ng property, nabenta mo, yung mga ibang mga kaibigan mo rin. So yun, madali lang yun. Pero kung yung house and lot package sa mga company na ginagawa pa minsan o hindi pa tapos, ready for turnover, medyo matagal. At saka ang kliyente mo, baka maglo-loan pa. So kung maglo-loan pa, siyempre bago magda-down, bago ma-release ang commission, ang bayad, yung loan, siyempre matagal yung commission. Kaya I suggest sa mga co-blogger ko na gustong mag-sideline, lote muna ang benta nyo. Madali naman mag-ano. Mahanap kayong sa newspaper. Oh, so, saan kayo kukuha? Sa newspaper muna, una-una. Pagdawin ako sa newspaper, tawagan mo. Baka tayo company o individual. Kung company, punta mo sa opisina. Kung sa individual person, maganda rin. So, makapag-meet ka. So, yung tawag doon, listing. Listing of properties. Listing to sell. So, ano pa? Sa mga kung talagang ikaw, gusto mo talagang punta ka sa mga bangko. Sa mga bangko na mga binebenta na properties. Yun. Kung gusto mo magbenta ka, yung mga acquired asset nila, pumunta ka doon. Yun. Mga ganito. Mga listing, bibigyan ka nila. Sa mga malalaking bangko, dami. Dami ng mga house and lot package. So, mga 1 million, 2 million, 3 million, say, sa Cavite, sa Laguna, sa Parañaque, sa Las Piñas, mananawa ka. Yun lang. Sa mga bangko, yung kanilang assets, yung mga acquired assets ng bangko. Yan. So, 1.7, gaganda . 5 million, kung makabenta ka rito. Real estate sales man ka,
So, ang broker mo, baka doon sa kanya i-issue ang ano. Kung pag nakabenta ka, issue ang commission sa broker. Ikaw naman, bigay, binibigay na yung ng banko ay 3%, sa broker mo ay ano, 1%, ikaw 2%. Patulong ka sa ano. Siyempre, tutulungan ka naman ng co-broker mo, yung head broker mo. So, yan ang ano, ang mga property na pwede mong ano. Ano pa, saan ka pwede pang humanap? Bukod sa newspaper, company, mamasyal ka sa mga subdivision na malapit sa inyo. Yon. Kung ikaw naman ay nasa subdivision mo, doon lang subdivision mo. Yan. Kung ikaw nakatira sa subdivision, yun na, magtanong ka sa mga kapitbahay, doon sa tabing subdivision doon, sa tabing, punta ka lang sa I'm telling, punta ka sa homeowners association, baka may mga binibentang bahay doon. Yan. Mas madali yung pagayang-gayan para kung nasaan ka, doon ka lang. Hindi ka na masyadong magbiyahe pa na kung pupunta kung saan ng listing mo, kung halimbawa, malayo sa bahay mo. Kung ito yung mas maganda nga pala, malapit lang sa bahay mo. So, yan. Titingnan ko yung oras ko kung nasaan na. Kasi gusto ko short lang para hindi kayo mainip sa aking mga presentation. So, after na ano, yung mga listing, bisitahin mo naman. After that, you visit it and you try to see kung anong tsura ng iyong binibenta para at least updated ka. Okay? Listing. I-update mo para makita mo nila. So, after that, tanoy mo kung, siyempre, alamin mo ang terms and condition, kung anong magkano ang presyo, kung paano babayaran. So, yun. So, after makita mo, so, yun na. Kuha na mo ng retrato para may sarili kang file. Yun nga pala, yung mga ganon. Para pag napakita mo, yan. Tsaka, bisitahin mo talaga. Huwag yung hindi. Kasi, minsan, bisitahin mo rin ng malapit lang sa'yo, bisitahin mo ng gabi. Iba yung sa gabi, para at least alam mo na maganda sa gabi. Yun lang tinuturo ko lagi. Kayo, bilang ahente ng lupa, tingnan mo rin sa gabi. Bukod sa araw, tingnan mo rin sa gabi. Tsaka yung magtitrip ka, alam mo, magsasama ka ng kliyente, siguraduhin mo maayos ang daan. Alam mo yung daan. Yun ang number one. So, iyan ang mga tip ko sa'yo sa mga kabataan na gustong magkamero ng other income para kumita sa real estate selling, magbenta ng lupa o bahay. So, iyan. And I hope this will give you an idea on how to make money in real estate. Kahit sideline lang o kahit na full-time lang. Okay? That's all. Thank you, Lord. Thank you for the blessing. Of course, I would like to ask you to share, subscribe, and like. So, wala pa ako kasi mga, ano eh, yung mga pang sulat-sulat. Hindi pa ako marunong mag-edit. Tsaka hindi ako, ano eh, hindi ako techie. Kaya, simple lang, ganito lang po ako. Kaya, pagpasensyahan, and I hope you will subscribe and share to my channel. Para dire-diretso kong maibigay sa inyo ang susunod. Ano susunod? Kung how prospecting, how to look for a client. Next time. Thank you, Lord. God bless.